alaala ng buong taga-Tagum City ang naganap sa kanilang lugar matapos umanong mawala ang brief ni Mang Kaloy. Sa lungsod ng Tagum, sa Visayan Village, nakilala namin ang isang matandang nagngangalang Mang Kaloy. 80 taong gulang, maraming anak, ngunit hindi na binalikan. Isa di umanong malaking kababalaghan ang nangyari sa buhay ni Mang Kaloy. Tunghayan natin ang istorya. Isang araw, habang nagsasampay ng brief si Mang Kaloy, hindi niya napansin na unti-unti na palang nawawala ang lahat ng brief na kaniyang sinasampay. Kaya ikinagulantang na lamang niya ang nangyari. Nakarating sa aming tanggapan ang sitwasyon umano ni Mang Kaloy. Kaya naawa ang aming team at agad namin itong inaksyonan. Lumipad ang aming team papuntang Tagum City, Visayan Village upang personal na makita si Mang Kaloy. Ako si Mang Kaloy. Di ko may paliwanag yung mga nangyayari, ma'am. Bigla na lang nawala yung mga brief ko. Di ko alam kung may engkanto ba o masamang espiritu na pumupunta dito sa akin, pero kada bili ko ng brief, ma'am, nawawala talaga yung mga brief ko. Kaya kumuha kami ng paranormal expert upang imbestigahan ang kababalaghang nangyari sa lugar. May nararamdaman akong kakaiba dito. Isang kaluluwa ng batang namatay sa gira ng hapon. Nakita kong walang brief. At hindi pa nakontento ang aming team, kumuha pa kami ng mga technical expert upang imbestigahan ang aktwal na pangyayari. Nilagyan ng aming team ng CCTV ang bawat sulok ng bahay ni Mang Kaloy. At nagulat ang aming team nang makita namin sa CCTV na kinukuha ni Mang Kaloy ang kanyang mga brief at ibinabaon nito sa kanilang lupa. Kinaumagahan, binalikan ng aming team ang bahay ni Mang Kaloy at pinuntahan ang lupa kung saan binaon ang kanyang mga brief. Gumulantang sa amin ang napakaraming brief na punit-punit at tila kinakagat umano ng mga daga. Nang dahil sa aming nakita, agad-agad naming tinanong si Mang Kaloy kung bakit nga ba niya binabaon sa lupa ang kanyang mga salawal. Ito naman ang kanyang naging tugon sa aming katanungan. Labis na panghihinayang ko, ma'am. Masakit po, ma'am, sa loob ko. Nawala yung brief na pinaghirapan ko. Kaya agad namin dinala at ipinakonsulta si Mang Kaloy sa isang doktor, kay Dr. Marky, at napag-alamang si Mang Kaloy pala ay may sakit na Kalimutism syndrome, kung saan nakakalimutan niya yung mga bagay-bagay na gusto niyang tandaan. Actually, nagsisimula yung sakit na yan at the early 20s ng isang tao, na kung saan nagsisimula siyang magsinungaling at kumalimot. For example, nakakita ka ng isang maganda or gwapo, tapos kinalimutan mo na may boyfriend ka or girlfriend ka, or galing ka uminom, tapos pag-uwi mo sa bahay mo, tinanong ka kung saan ka pumunta at nagsinungaling ka. Diyan po nagsisimula ang Kalimutism syndrome. At habang tumatagal, hindi mo namamalayan na mas lalong lumalala ang sakit na yan. Kasi nagpa-practice yung brain mo na kumalimot ka, which is very dangerous. Kasi pag umabot ka ng 60 years old, diyan mo makikita yung epekto ng sakit na yan. Kabaliktaran kung ano yung pinagmulan. Kung ano yung gusto mong kalimutan, yun yung natatandaan. At kung ano yung gusto mong tandaan, yun yung nakakalimutan. Ganyan kasaklap pag tinamaan ka ng sakit na yan. At dahil sa pangyayaring ito, isang mensahe
Ang dapat nating tandaan na hindi lahat ng kababalaghan ay katotohanan. Dahil minsan, ito ay sanhi ng iyong katarantaduhan na nais mong kalimutan. Wherever you are, wherever you'll be. Ito po ang inyong lingkod, Jessica Sokoy.